Hello guys, unboxing na naman. Unboxing portion. Tada! Galing China pa to. Oh, may mga cord na siya. Kompleto na yung cord niya. Oh, kompleto. Plastic. Tapos meron na rin siya manual. English pala. Good. Okay. Good. Yan. Branded. Ito power 5 volts DC. Ito naman ay 5 volts lang. Power in. Oh, di pa yan sa 220 saksak. Charger lang pala to. Style. May USB din siya. Meron charger, pero wala yung power. Cellphone nga kasi AC lang siya. Mahaba din, no? Very long. Ayun ang tinatawag na Bluetooth adapter na guys. Yung mga old natin na na mga component, wala pang mga Bluetooth yun. Na pwede natin i-upgrade, yung pwede natin ng Bluetooth adapter. Para makonect natin sa ating mga cellphone, computer, laptop, at pwede ka na rin mag-video, okay? Okay? Mamaya itatry natin kung gagana ba to. Galing China to guys. Ito yung mini component natin na luma, wala siyang Bluetooth, so gagawin natin, lagyan natin siya ng Bluetooth. Ito yung Bluetooth na bagong bili natin, Bluetooth adapter. So, kailangan siya ng charger. Ito yung charging port niya. Kailangan natin yan ng charge. Charge niya to. Kaso wala tayo. Tapos ito, yung input niya dito. Papasok natin sa input. Ayan. Ganyan yung setup. Tapos set natin sa MP3. Yan. MP3. Tapos ito, yan, supply na natin yan. Nasa wala tayong extension. Yan, supply natin. Yun. Nagkaka-bluetooth na siya. Ayun. Meron na. Yan, pwede natin yung nag-link na. Ayun na. Nag-link na siya. Naghahanap na siya ng pair. Okay? Ito testing natin siya. Hanapin natin yung Bluetooth. Ito. So ito yun. Nagko-connect na siya ito. Okay. Connected na siya. BLSP21. Try natin sa music natin. Diyan. Oh. Playlist. Try natin.
Play.